Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin lahat ng tungkol kay Atlas. Sa mga gusto sumali sa ating giveaway, hit nyo lang yung like, share at subscribe. Tapos i-comment nyo yung ID number nyo tsaka in-game name. Tapos skin or hero na worth 500 diamonds. At ang pinaka-importante, dapat matapos nyo yung bawat video. Bubunot ako ng 4 na mananalo at i-announce ko yun every first week of the month. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Okay, let's go! Unahin muna natin sa mga skills niya. Ang passive ni Atlas, ito yung tinatawag na Frigid Breath. Tuwing gumagamit ka ng skill, makikita nyo yung Frigid Breath sa paligid ni Atlas. Tumatagal yun ng 5 seconds, tapos kapag nakadikit ka sa kalaban within 1.5 seconds, mababawasan yung attack speed tsaka movement speed nila ng 50%. Makikita nyo rin yung parang frostbite sa kalaban, ibig sabihin no, na slow na yung attack speed tsaka movement speed nila. Pero once na lumayo sa iyo yung kalaban, automatic mabilis na ulit yung movement speed tsaka attack speed nila. Maliban doon, isa pang advantage ng passive niya, tuwing meron kang Frigid Breath, tataas yung physical tsaka magic defense mo. Kaya ibig sabihin, tuwing gumagamit ka ng skill, tumataas din yung physical tsaka magic defense mo. Ngayon punta naman tayo sa first skill, ito yung tinatawag na Annihilate. Kapag ginamit mo to, maglalabas siya ng 3 explosion. 3 yung pagsabog na yun pero palayo sa kanya. Kaya hanggat maaari dapat kapag ginamit mo yun, nakadikit ka na talaga sa kalaban. Kapag medyo nakaiwalay sila, hindi mo sila tatamaan. Ngayon punta muna tayo sa second skill ni Atlas. Ito yung tinatawag na Perfect Match. Kapag ginamit mo to, magiging ejected state ka. Mabibigyan ka ng additional 25% movement speed, tapos hindi ka pwedeng mas-slow. Maliban doon, kapag nakadikit na sa iyo yung katawan, may stun yung kalaban ng 1.2 seconds. Regret fills the faces of all. Mapapansin mo rin na gumagana yung passive sa 2 katawan. Maliban doon, tuwing naka-ejected state ka, mababawasan na 50% yung damage na matatanggap mo. Kaya ibig sabihin, mas makunat ka kapag naka-ejected state. Pero kailangan mong tandaan, iisa lang ang buhay ng 2 katawan. Kaya kahit naka-ejected state ka tapos sapatay nila yung katawan, mamamatay ka pa rin. Maliban doon, pwede mo rin gamitin yung first skill mo kapag naka-ejected state ka. Lalabas yung first skill mo sa 2 katawan. Ibig sabihin, mas malaki yung magiging damage mo sa kalaban. Tapos may stun pa sila kapag nagdikit na yung 2 katawan. Maliban doon, pwede mo rin gamitin yung second skill para tumalon sa mga walls. Maganda yun para mas madali mong mahuli yung mga kalaban o kaya naman pantakas. Kahit sa mga makakapal na walls, pwede mo siyang padaanin. Maganda rin yun para hindi nila maatake yung katawan. Pero kailangan mo tandaan, dapat tama yung angulo mo. Kapag mali yung angulo, hindi ka tatagos. Bago tayo pumunta sa ultimate, gusto ko munang i-shoutout sina Justin Yuen Austria, Kaito Diamond at Gabriel Ian Flores. Kung sinong unang 3 magko-comment sa bawat video, siya ang i-shoutout ko next video. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Pagdating naman sa ultimate niya, ito yung tinatawag na Fatal Links. Kapag ginamit mo to, lahat ng kalaban na malapit sa kanya, huhulihin niya tapos dadalhin niya sa isang lugar. At kapag diniinan mo yung ultimate niya, mas malayo yung pwede mong pagdalhan sa kanila. Pero kailangan mo rin tandaan, pwede silang makatakas sa'yo. Kung makakalayo sila bago mo sila maihagis, hindi mo sila madadala. Kaya hanggat maaari dapat bago pa sila makalayo, maidala mo na sila. Maliban doon, kapag ginamit mo yung ultimate niya habang naka second skill ka, may stun muna yung kalaban. Kusang babalik sa iyo yung katawan kaya may stun muna sila. Maganda yon para hindi sila basta-basta makatakas. Fills the faces of all around. Pwede mo rin gamitin yung second skill mo tapos flicker. Maganda yon lalo na kung malayo yung kalaban na uhulihin mo. At dahil may kasamang stun yon, mas madali mo silang mahuhuli. Pwede ka rin naman mag-flicker ultimate, kaso wala yung stun, so ibig sabihin kung mabilis yung kamay nila, pwede pa silang makatakas. Tsaka mo gamitin yung second skill first skill para mas malaki yung damage tapos may stun pa. Kung titignan ulit natin yon, flicker ultimate, second skill first skill, tapos salubungin mo yung second skill para mas stun agad. Kailangan mo rin tandaan na kapag sinalubong mo yung second skill mo, may stun mo agad yung kalaban.
Maliban doon, pwede mo rin dalhin yung kalaban sa mga wall. I can't see the Seymour desire. Ilan lang to sa mga combo at mga tricks na pwede mong gawin sa kanya. Pagdating naman sa emblem at item build, pwede mo panuorin yung Atlas Guide number 1. Makikita nyo rin doon kung paano ko ginamit si Atlas. Kasama na yung mga dapat mong tandaan kapag ginagamit mo si Atlas. At dahil bagong hero pa nga lang siya, marami pa tayong malalaman. Kaya kung magkaroon ng maraming pagbabago, gagawa pa ako ng ibang Atlas Guide. Ito yung ilan sa mga highlights ng Atlas Guide number 1. Doesn't belong. Ally has been slain. Shut down. Double kill. You have been slain. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. At dahil tinapos mo ang video, gusto ko yung mananalo sa ating giveaway, sila yung mga nanonood hanggang dulo. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mahanap mo yung keyword. I-comment mo yung keyword sa pinaka-latest na top 5 plays natin. Mas maraming keyword, mas malaki yung chance na manalo. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.